Ito ang isyo pag nagkakasalubong ang mga dambuhala sa mga tao rito. Magugulatin pa naman ang mga elepante. Buti na lang ang mga tao sa India handang makisama sa kalikasan. Naisipan ng scientists sa Nature Conservation Foundation na gumawa ng Elephant Warning System. Text lang ang katapat. Sa isang text blast, naaabisuhan agad ang 3,000 tao. Sinisindihan ng mga espesyal na ilaw para matimbrehan ang lahat ng may elepanteng tatawid. Dahil sa sistema ito, nabawasan ng kalahati ang mga sakuna sa nagdaang 3 taon. Patunay ito na kayang pagsabayin ng India ang pagiging moderno at pakikisama sa kalikasan. Salamat sa mga taga ditong may malasakit. Bagay na bagay pa rin ang pangalan ng lugar nila, Elephant Hills. Nakakatouch yung balasakit ng mga tao para sa elepante. Kaya naging posible na mabuhay ng mapayapa ang mga tao at mga hayop. Kakaibang kasalan, mga bride and groom nag-aydo sa ilalim ng karagatan. Take the plunge, yan ang sinabi sa mga ikakasal. Kasi nga naman, singlalim dapat ng karagatan ang pagmamahal na ibibigay mo sa magiging tuwang mo sa buhay. Pero may ibang couples na literal ang interpretasyon sa kasabihang ito. Sisisirin natin ang mga kilig moments ng kasalan sa ilalim ng karagatan ng Batangas. Ang couple na sina Karina at Ian naka-full scuba gear pero ang kanilang wedding attire simple lang para madaling lumutang. At ang kanilang mga bisita, hindi lang kakaibang kapwa scuba divers kundi witness din sa kasalan ang mga isda at taklobo o giant clams. Here comes the bride, all dressed in white. At ang groom naghihintay hindi sa altar kundi sa ibabaw ng coral reef. At ang mga bisita, all out sport, walang tumututol sa underwater kasalan. Ready na silang mag-isang dibdib. Nauna ang groom sa kanyang promise ng forever. Tapos ang bride naman nag-I do underwater. You may now kiss the bride. Palakpakan ng mga bisita at nag-congratulate pa. Ang bride and groom naman lumangoy patungo sa future ng magkasama. Ang magkasintahang Richie at Sheila naman. Simple lang ang seremonyas. Ang groom, imbis na formal suit, scuba gear ang suot. Siyempre dapat puno ang oxygen tank na una na sa tubig. At sumunod ang bride sa kanyang puting wedding dress. Ang pawikan na yan ay isa lang sa mga bisita nila. Umpisahan na ang kasalan. Hindi halata kung pinagpapawisan man ang groom, pero mukhang walang kinakabahan. At habang nagpapalitan sila ng I do, ang mga bisita nila sumasama sa eksena. Kahit sa palitan ng singsing, ang mga isda naki-witness din. Nagtawag pa ng iba. At sa parting, you may now kiss the bride, tinanggal na ang second stage regulator na nakakabit sa bibig. Para wagas ang kiss na lips to lips, mabuhay ang bagong kasal. At para sa mga hindi na mahintay ang kasalan, proposal pa lang pwedeng underwater din. Ang mga underwater weddings na ito, patunay na walang hangganan ang tunay na pag-iibigan, mapalupa o mapadagat man.